Karong hapon na naabini sa Tagum City, mao ni siya ang seat of power sa Vice Mayor's office. Ang atong bisita karon, the first, no? Lady Vice Mayor of Tagum City and the first ever contender for the mayoralty post sa Tagum City. Kinsa ba ni siya? Unsa bang vision niya sa Tagum? How can a woman fare in the world of man? Sa akong pagbalik ato ilaylaw. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Baik ta dinhi, ako si Edith Cadoaya, atong kauban karon. Anak sa kanhi mayor sa Tagum City. Ang iyang father na elect as mayor sa town mayor pa in 1980. Then ang iyang mama na award siya as model, no, sa iyang pagtabang sa mga tao. Ang iyang pangalan nga isa gikan sa iyang mama. She was born on February 9. Di na ko butang year. Di ba? She is none other than Vice Mayor Eva Lorraine Estrada Estabillo. Ma'am, good day and welcome sa Newsline. Mayong adlaw sa tanan ug mayong adlaw sa tanan nga nagatan-aw sa Newsline Philippines. Good day everyone. Murag women talk, no? Karong adlaw, no? Ma'am, this is the second time na nag-istorya ta. Kung ako ang bago sa Tagum, kinsa ba si Attorney Eva Lorraine Estrada Estabillo? Si Attorney Eva Lorraine Estrada Estabillo, mao ang kamanghuran nga anak ni kanhing Mayor Prospero Estabillo. So, being the kamanghuran, lambing, dali lang maduulan, simple nga tao, kay gipadako man mi sa kong amahan nga dili mo pili og tao. No nga kung kinsa ang naadin ha, treat everyone equally. So, dili taas, dili mubo, pantay-pantay ang tanan. So, mo na nga, dali ra ko masuod sa tao. Ikaw ba tong little girl na when the father was the mayor, ikaw tong bit-bit sa campaign and the sorties? Yes, ako to. Ako kaayo to. Gamay pa kaayo ko. Siguro mga 3-4 years old pa lang. And wala gani ko kabalo mayor akong papa. So, naka-early exposure Oo. in dealing with people. Yes. What's the best practice sa imong papa nga imong gibit-bit karon? Kanang duol sa tao. Dali ra gyud kay to si papa maduulan sa tao nga simple kay siya nga tao. Magbaktas lang, dili ganito siya mahilig mag-ilis ug garboso. Simple ra gyud kay siya ug kana ako siguro nakuha sa iya. You graduated with flying colors from elementary. Ma'am, nakoy pa ilayla sa imo. Kung na kayo ma-remember. Nakay classmates sa Ateneo de Davao University nga among kauban. Hoy, Ay, ana. first year college sa Ateneo. Kinsa man na. Oh, at high school. First year Pagkita high daw pa, school. high school. Kinsa? Uy! So, siya si Jeffrey Gutang. Gutang, oo. Ang among production chief. So, kung sa'yo mong feeling na first shoot, first attempt, first nanay, ilaw sa palibot. Tapos na feeling ni mo karon. Lain kayo, dili ko comfortable. Mas gusto na ako simple lang nga lugar kanang walay daghan arte-arte, kanang bitro lang, ana lang. Karon kay mo kailangan mag-prepare, kailangan mag-ayos akong buhok. So kuan kay siya kanang Strange for you? oo, mas okay lang sa akong magstoryahan na lang tas daplin ana. Kani siya kay murag gani ka nang sa artista hago kaayo. So, kanatong world ni mo. Unsa ba imong favorite food? Spaghetti. Oh, menu. Kuan. Italian akong ganahan. You love cooking ba back home? No, not really. I don't have time. Okay. Kanusta ka when I was
Never, but when you were a child, when I grow up, I want to be, what was that? When I grow up, I wanted to be a nurse. Kasi ako ang mama nurse. Kinder na ako ang speech na sa graduation. Kay, puti daw ako ang sanina, puti ako Dainty. ang puti, yes, white, and then I wanted to build my mom a mansion. At maraming sapatos ibibigay ko sa kanya. White. Mona. Were you able to give it? Wala pang mansion. Walang mansion, but siguro pre-COVID, mahilig tayo sa shopping. Pero ngayon, parang nag-change din ang outlook natin in life na let's focus on the more important things in life and not on the material things. Makichismis lang. Yep. Kailan ba nag-start yung public office? 2013. Were you one of the staff before or rose from the rank? Unsa ba to? In 2013, diretso ako city councilor. Hindi ako Anong dapat- gikuha man nila si Eva Lorraine? Siguro kay anak ko mayor. When I started kasi, naapa ko sa shadow sa akong papa. I introduced myself as the youngest daughter, which I did, like I did kanina, the youngest daughter of former Prospero. Mayor Prospero. Mao na, siguro na daghan pag nakailas ako sa akong parents. So, dito nagsugod. Dito nagsugod. Pero kasi growing up, parang innate ba na magtabang, murag nadak-an manggod na mo na daghan tao sa mong balay, daghan mang nagalakaw si mama o si papa. Kasi ako, nagauban ko pirmis ako ang mama. Kasama ko siya parate. From school, ginasundo ko sa balay, ginasundo ko sa school, and then nagaapas ko kung asa si mama. And my mother, as the first lady before, nagaadto manggid siya sa grassroots women, nagapurok-purok siya. So makita na gani na ako nga suot siya sa mga tao, naghahatag siya pa livelihood, kay mga mushroom, dressmaking, nga naa sa Brook Center. So siguro kana ako ang nadala. Kasi sa 5 na mo nga magkapatid, kaming duha ni board member Popo, kami lang po duha ang into politics kasi kami tong last, siya ang second to the last, second youngest po na siya. So, siya ang nag-auban-uban sa kong ang papa, ako ang nag-auban-uban sa kong mama. So, kaming duha, no, na murag na utang diha, kay maoy amo ang nakita, nagadako mi. What part of being a public servant you love most? Helping people, kanang makatabang ka, maka-address sa ilahang need. Makita nato ang ilahang glitter sa ilang eyes. That's just pure happiness for me. Maka-happy good na, maskin in even very simple ways na nakatabang ka sa ilang panginahanglan. Mao na ako ang Was there frustration? Anang, ayoko na nito, ayoko na, pagod na ako. Was there that moment in your life? parang hindi pa dumating sa life ko yan. You're enjoying it? Yes, I enjoy What? it. I have found my place under the sun. Kasi I've been through a lot. So I've tried being, my first course in college, I am graduate of Bachelor of Science in Physical Therapy, pero dili ko gusto sa hospital. That frustrates me. Na ako sa hospital, and most gani ka nang naa sa government hospital, marag yun ka nang maghilak akong heart kay ginatawag magud mi sa una, nag-internship was PT, tawagon mi sa patients og doktor. Because naka-white? Ha? And the stethoscope ba or what? Wala. Was Naka-white. it the posture? Naka-white. Doc ang tawag nila sa amin kasi siguro medical. And then, ganing na yung mga false hope na labaw na kung kaning paralyzed na yun sila, tapos diba, dili naman yun na mabali kung ang nerve na ang naigo. So, sila, kung gamay lang at twitch, maingon dayon nga, naglihok akong tiil, Dok, nalipay na kay sila, pero kabalo ko deep inside nga, twitch lang to siya, involuntary movement, nga, dili gito siya ang kanang lihok sa muscle. Your father, engineer by profession ba? Ganun nag-law school?
nag-law school ko kay dili ko gusto sa hospital magtrabaho. Was it a choice? When I was in elementary, gusto ko mag-lawyer. Ambot nga no. Ma-remember na ako, ginasulti na ako, I want to defend the people. I want to defend the rights of people. Gusto na ako ingon ana o gusto na ako naititulo akong pangalan. Ano yung prefix? Na-prefix sana. Pero gusto na ako mag-help sa people to fight for their rights. But when I became a lawyer, ingon gihapon ko na nakatabang ko sa mga tao pero toxic ang life. Kanang tanaw magud sa lawyer glamoroso, di ba? Kanang The prestige is forms, there. prestigious ba kanang Blazer ka din. naka-blazer, das kuyo kaayo. But grabe ka toxic ang life sa lawyer. Mag-study, sige gihapon study, magdepensa ka sa imong kliyente. Kuan gihapon siya. Kung daog-daog very fulfilling. Pero in the process grabe gid ka Toxic. for me. So motto, but when I entered public service, dito na ako nakita ang fulfillment in life. Na okay siya. What's your favorite color ba? Red. Ayan. Red. Suot na suot. It's always been red. Mahigala mo po itong intro na to, no? Getting to know Attorney Eva Lorraine Estrada Estabelio. Sa mong pagbalik, unsabay iyang nahimo. Diha sa hawanan sa konseho sa Tagum City. Unsabay iyang plano, no? Unsay nahuman, no? Ug unsa pa iyang himuon. Sa mong pagbalik. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Kaganiya atong gistoryahan kinsa ba si Attorney Eva Lorraine Estrada Estabelio. So, she was a playful child, she grew up in a political family, and she was not aware even, no, na iyang papa di ay mayor. But one thing ang natulo sa exposure niya sa iyang papa is to serve the public with a heart. Karon known ka, iba si Eva may puso. Bakit? Kasi may puso naman talaga si Eva. Kaya inibig niya Kasi walang May ganon? adan. Walang adan. Kaya siguro Ay, sorry. buhos sa public service kasi walang adan. Ganon. Oo. Sa public service kasi, I just do what it feels right, whatever feels right. No nga, kana ganing lahi manggod kung mag-serve ka lang na murag napugos ka. But I love what I'm doing. Mao na nga, siguro dili ko makapoy, magsige lang ko. Daghan magud kayo, makita na ko na dapat buhaton. Daghan kay pwede buhaton to help the people. Murag nang ang purpose ng gid nako nga makatabang kita sa katawad kasi there's so many people who are in need and the government should be there for them, no? So mo na nga mga aspekto nga nakita na ko. So going back to your question kanina, Unsa to pinaka-love ni mo na resolution ordinance? duha. First is ang solo parents welfare ordinance kasi makarelate manggod ko ani being a solo parent So, solo myself. parent ka? Oo. Okay. Kaya lang technically dili na solo parent under sa balaod kay na to 18 years old lang manggod sa law. But makasabot manggod ko sa plight sa ato ang mga solo parents kung sa kalisod magpadako nga solo. Diba? So, unsa tong the difference, no? Nahimo siyang balaod sa Tagum. So, ako solo parent. Dili ka technically solo because I got married once, no? Unsa ba siya? How do you define a law for women, for single mom, and a law for women in general? Ano ba yung pinakamagandang masabi mo about solo parent ordinance? Kasi ang solo parent, it does not refer to women only. Pwede siya male kasi pwede naman maging solo yung male, 'di ba? Kunwari ang So, gender-free siya? Gender free, no? Tapos
ang benefits kasi nito, meron mga educational assistance, yung mga livelihood trainings, and hindi lang training, iba kasi yung sa solo parent, meron silang starter kits na ibigay so that they can start their own Empowering small- them economically. Empowering the solo parents. Ganyan, kasi napakahirap maging solo parent. So, there are benefits under this ordinance. And the second is what? The Indigenous Cultural Communities Welfare Ordinance para sa IPs and Muslims. So, maraming benefits doon. Educational assistance, ang pinaka parang cheese doon is the 1% from the barangay IRA na ibigay for IP and Muslim na mga programs. Ito yung ibang-iba from other LGUs na meron sa Tagum. Oo. Marami tayong ordinances. How did you feel ba nung sinabihan iba? ka na, Ma'am, happy ko. Mhm. Gusto kong feeling. Atong naananida balaod. Fulfillment. Really. Oo. There's this kind of joy that I cannot explain na na-address nimo ang need The nila. basic. Yeah. The basic needs. Kasi I see their poverty. I see how hard their lives are. And parang ginakumot yun akong kasing-kasing na parang I have to do something to For them. address their need. And by making these legislations na nakahatag og assistance ang government na sustainable, dili lang kay kanang program lang gani siya na kung mag-change admin wala na po. Mo na nga Institutionalized ang paghatag sa institutionalized ang support. mga support. Tapos ingon gani sila na and ang kani ato ang mga legislations gina-share nako sa uban na legislators from other places para makapi nila, para mabuhat mo dito sa ilahang lugar. Naintriga lang po Bakit? Why are you so close to women and their welfare and development? Is it because of your mom? Because she, di ba, she was very active in Rural Improvement Club. Yeah, She until got now. award for that. Until now. So, syempre, women kasi, vulnerable sector, they need help. So, basic ay siguro innate in women to help other women. Tapos, ma-empower nato sila economically, in all aspects. Matabangan nato sila. And also, being a lawyer na daghan gani kay kung mga na-handle na vowsy cases. So, makita na ko ang need to help the women. And kanang makasabot, I understand women because I'm also a woman. So, masabtan na ako unsa ang ilang ginabati. I What can transformed relate. in you after the 2013 elections, 2016, bibilang, mag-vice mayor ka, Attorney Lingling. Ano yung nabago? Nabago, bigger ang responsibility siguro. Walang tulog. Walang tulog. Samot na walang tulog. Kasi, mas daghan naman ako ang ginabuhat na gina-perform na trabaho. And wala na ako gibiyaan ang pagka-legislator na ako. Kasi, I am also the first You still vice push for mayor. laws and ordinances. Yeah, I am the first vice mayor na naagihapoy naagihapoy committee. And I you're the still first handle vice gender. mayor na babae sa Tagum Yes, City. and first na may committee, first na may ordinance pa rin. I still make ordinances. Until now? So, until now. So, you, doble you aking ask somebody to kabisi. preside and you go to the rostrum? Yeah. Or, kung yung approval na Paano ng ka ba, ordinance. paano ba ipaglaban yung isang ordinance against men's wealth? I make them understand. I make them understand, and kung ako na, dili naman sila matingog. So, iba yung dating na Yeah. they know that you know the law. Yes. Hindi na maraming questions kasi, basically. Or else, pagbalik ko, iba yung titibagan ng gable, but there kayo. No. Was there a moment na naging very happy ka because you are the first lady vice mayor of Tagum City? Was there a moment na ginan ka, salipay ka ayo mi ma'am, kay na yung vice mayor nga babae, makasabot sa amuha? Was there a moment like that? Yes, naidaghan nga nagaduol na, yes ma'am, na good first nga babae. Yes, pero wala mo gud na kung ginaisip mo gud na
nag-angat akong position, bigger responsibility ako nga tubangon. The bigger challenge. Yeah, challenge. Yeah. Dahil manggod ko ibutang na ko sa kuang utok na first ko nga vice mayor ana muda ko atong ulo. So, Usa tong mura ulo? push lang na ako na at the back of my mind na ma-remind ko every time someone talks about it or kanang gina-introduce gani ko as such. Diha ma-kuan ko. Ma-remind ko pero murag, yeah, first vice mayor nga babae, yeah. Because the first mayor na babae ni Mindanao was Maria Clara Lubregat. Lubrigat. Last year, there were about 40 women of the 146 League of Cities sa Pilipinas. So, this year, maapil na ka? By God's grace, Unsa ba tong pinaka-fulfillment nimo as a person? Kani, counselor, vice mayor, and suddenly, unsa tong pinaka-fulfillment? Is it the brand of your leadership that people wanted to have? Or that people wanted to put you in an office because they would love working with you, they would love supporting you because you are real, you are you? ang pinaka-fulfilling for me, ang kanang I encourage women, I inspire women na ay magduol sa ako na ma'am kanang na-inspire ko sa imong life. Ma'am, tungod nimo na kanang nakahatag sa mua og inspirasyon to move forward in life. Kana mo na ang fulfilling for me kasi ginaisulti manggod na ako unsay nahitabo sa ko ang life. My life is an open book. No na I am a solo parent, ganito ganyan. So dili na ko siya ginatago. So katong mga similarly situated sa kuan ng mga babae, nagkaroon sila og lakas ng Nakaka-relate. loob. Oo, nakaka-relate sila. And nagkaroon sila ng lakas ng loob to fight, not to give up. Ano ba yung, unsa ba tong the brand of leadership? Unsa imong tanaw sa role sa usa ka mayor? Maybe because na-strengthen ka, you have all these achievements, you have all this support because the mayor is very supportive. Si Mayor Alan Rillion. Is it one thing ba na wala naka-push na inani ko because nakoy mayor nga nasa akong kilid. Kanya the members of the city council are my allies. So ana ba itong naka-strengthen sa imo further or is it the plight of the people? God ang naka-center sa ako. God ang reason nga ning sugot ko nga to take that challenge. Secondary ang support sa tuang officials and ang support sa mga tao. When you're down, saan ka ba kumukuha ng hugot? Sa Diyos. Wala kasi kong husband. So sa Diyos. Sa Diyos. May ganon. I make parang time for God na to praise, just to praise Him. In 3 years, your life changed so fast. And last year, it changed further. Are you ready? I'm always ready. Tamang pagbalik ang mga istoryahan, unsa ba siya, unsa ang iyang gipangan naman? Unsa siya ka-ready to fight in a world of men? Tamang pagbalik. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Achievement, personal, professional, murag ang kapal na, no? The feathers, the feathers in her cap. Kadaghan na ba ay? Siya tong if siya ang first lady vice mayor sa Tagum. Come May 9 elections, she will be vying for the
top political post sa Tagum City. Naku, personal question. Yes, unsa na. Nakitaan ka na mo nagtulak og katong tricycad sa park with a mother and a daughter yata? Unsa tong feeling nimo nga ginatulak nimo sila mo rabag? Were they at the edge of poverty? Were they sa tan-aw ba nimo sa tong tao na nakailangan og intervention kaya ginatulak nimo sila sa park? Feeling na ko ato, kailangan ako sila itulak para dili sila muundang kay naglisod man to siya og Pika. dual. Medyo na nagahian siya. So dapat ako siya itulak para padayon siya. So kana ba imong role nga gampanan if ever? You will have the next seat. Unsa imong policies? Tagum before became an issue because natong business monopoly. Unsa imong policy sa mga negosyante? Sa negosyante, kailangan nato sila tabangan. In-encourage nato ang mga negosyante. In fact, isa sa ako ang gusto buhaton is kaning pag-promote sa micro, small, and medium enterprises para masuportahan gyud nato sila, ma-promote ilang products. Kay kung mutako maguning mga gagmay, makahatag pud sila employment, makatabang ta sa economy. So, open ang ato ang business dire na pwede mo sulod ang mga negosyante, hatag-tag mga incentives para Tax holidays. maengganyo sila para maengganyo ang mga bag-o nga business to open here. Kay para daghan pud nga mga taga-Tagum ang ma-employ. And kanagani atong ginamahimo nga Tagum first policy na in hiring employees labaw na sa mga bag-o nga businesses na 60, 70, 80% Tagumenyo sa itong unahon. Except if they have their own skilled workers. Yes. Pwede ma-bring in. Oo. Unsa imong tanaw? SM, Yes. small medium enterprise, imo na nang ibit-bit eh. Unsay naa sa plato sa Tagum City for the big businesses? Natay mga tax incentives, daghan pa punta diri mga bakante nga lote nga pwede sila makatukod sa ilahang mga pwede kaning shopping mall ba, ilahang mga residential nga mga kaning residential nga Subdivisions. real estate, and pwede pa ta magbutang diri og factory para daghan gyud ang work nga ma-generate. Are you opening the doors of Tagum City for investors? Because there was this history na you can't come in because parang may monopoly. Did you viewed it by that time as monopoly, business monopoly? At that time, kasi bata pa ako noon, I was younger. So, tanaw na ko, dili dapat pugngan ang gusto nga musulod dire kay opportunity mangguna sa tong katawhan. Nga makatrabaho. Makatrabaho. And pati kaning sa mga gagmay nga negosyo, opportunity po na sa ilang nga mudako. So, open to opportunities dapat ato ang syudad, dili nato i-limit ang pwede mo sulod dire kasi di ba dapat kinang limitless at sulod tanan basta dili lang illegal atong pasudlon. So, with the business comes taxation. Unsa ang policy? If ever. Unsa imong plano nga policy sa taxation? Sa taxation dapat dili mahal kaayo, dili nato tuukon ang mga tao kasi dili nato i-maximize ang taxes kay nagnegosyo gani na para mo income niya kung imong doon unsa na lang imbis na mudako mamatay ang business. So kailangan kanang ato ang taxation dili ingon nga pinakataas kanang kaya lang sa mga tao and magpahangyo gud kung mahangyo Kumusta basta ba ang within tax the bounds of efficiency law sa lang. Tagum City? Mataas, more than 100%. But you are not squeezing their neck? No. Mubo ato ang taas kayo ato ang collection sa taxes dire efficiency. No, last year gani ang atong tax efficiency nag 123%, ganyan. Kay nagabayad tong mga daan no, mga delinquent na. Even sa, di ba, nag-expect nga dili kaabot sa 100% ang collection kay tungod pandemic 2020, 2021, pero naglampas na punta sa target. Kasi last year kapila naghatag og tax holiday ang sanggunian ang city government. No nga
pila murag katulo nag-extension sa business taxes, sa real property taxes, naagi mga extension gihatag kay kailangan man nimo sabton ang sitwasyon sa katawhan sa mga business sector or even sa ordinary people. Dili ingon nga mo ni balaod sundo na to kay balaod ni. So there's always a way na to humanize the law. So So that's Eva na iba. iba. We have Make business, life we easier have for taxation. people. Oo. Question, do you have stable power supply? Power supply. We're hoping na Are you change. for a private distributor or you need to embrace and enhance Nordeco? For me kasi, it doesn't really matter if it's private or just a cooperative. As long as sakto ang power supply nga Because ginahatag. that's one of the cry, di ba? Oo. Na dili media kailangan ng Oo. power. Oo. Mawadantag mga investors Oo. kasi ang power na to dili stable, na daghan appliances mga guba. So, dapat ang supplier sa to ang power, mo to ang stable, nindot, affordable. So, whoever nga makahatag ana, mo to ang suportahan. Kung walay kuryente tas ang criminality, unsa imong peace and order program? Ang peace and order, nagplano jud ko no na magsugod ta sa kabaranggayan. Grassroots? Yes. Oo. Kasi ang barangay, ang pinaka first line of defense nato. Dito magyud kung naigubot sa balay, diretso man tas barangay. Muna ay diretso sa tanod, sa purok leader. So kani sila plano na ako na ma-strengthen, mag-training gyud na kanang capacity building. Capacitate yun nato sila, hands-on trainings, dili ng training na puro lecture lang. Dapat na hands-on. absorption. Para mas ma-absorb and kung naana gani sila sa sitwasyon like citizens arrest ato na ginasulti sa ilaha, but unsa kung mag-citizens arrest na gyud sila, unsa ilang buhaton. So i-train nato sila para di sila magduha-duha. Para kabalo sila unsaon pagbutang sa posas, unsaon po sa isulti, ana tanan gani. So practical So, exercise. mas grassroots level, community-based and peace and order. Tapos hatagan nato sila og additional na syempre compensation. Dili man gud equal ang income sa matag barangay. So dili pud equal ang Subsidized from the honorarium city? sa ato ang mga tanod sa atong peacekeepers. So I'm planning na hatagan na siya from the city, Subsidized. subsidize. Para na sila more benefits, maka-focus gid sila sa pag-maintain sa peace and order. Kung imo iangat ang economic level sa mga BIPA at sa mga barangay police, kung sa imong plano sa mga BHW? Ang mga BHW na amendahan na nato ang city ordinance. So nagsubay na ta sa Magna Carta. Taas na ilahang honorarium. BSW, BNS, BHI, BSI, BNSI. BIDO, pati ang BIDO. Natay BIDO dire ang barangay Education Employment Desk Officer. So naana pud na sila taas na ang ato ang actually karon gani na ako'y katong latest na ordinance, ang Revised Gender and Development Code, pati ang VAU Desk Officer, ato anang gibutangan og honorarium. What about the functionaries? Ang functionaries, under naman na sila sa barangay. So, unahon sa nato itong sa peace and order. Kasi sila ang medyo napitin. And very important ang peace and order. Kung na'y development, na the social cost, what is your take sa environment? Sa environment, sa environment dapat ato ang pangalagaan. Actually gani ako ang daughter, grabe gid sa environment no. Magsige nagpangbadlong, no to plastic, mami, ana. So aware ko sa mga The social cost of development. sa dapat ang environment dapat i-protect nato. Should it be symbiotic? Development plus environmental conscience. Because we need to caution the Yes, climate oo. change. No? So, kana imong take. Transport sector. Ang transport sector kay karon manggod na at Dati kasi tricycle. nakakapasok yung iba dito. Bakit nyo hindi Open. pinapayagan? Hindi, open to all. Open to all pa rin. Kung open to all tayo sa business opportunities, open to all din yung transport sector natin. Na Bakit wala may mga ganun monopoly.
Ay, hindi ko alam. Will you do that? Close, because No, the business no, was no. monopolized. No, definitely not. Open to all, no, na gusto musulod sa Tagum. As I've said, dapat na sila. Dili kay na ay monopoly na kanilang, ako lang. Dili na pwede yan. Women and special sector. Yes, sa women and special sector mo nang na-focus ako ang mga ordinances for the past 9 years. So, naplastar na nato ang sa So, next level is agriculture ba? agriculture na. So, sa agriculture is strengthen nato more support sa agriculture para ato ang farmers mas dako ang income at silang suportahan sa ilang mga makinarya na kailangan, pati sa mga prices, sa ilang mga abot, ato ang para mo increase ang prices ganang mga middleman ganyan. Production. Farm to market road. Yes, production, pati ang cost ng production Marketing, nila. down to marketing. Marketing, tas farm to market roads, opening, kasi naapay ka tong ingon gani ko nagkangga pa, ikasakay pagkangga kay walay dalan. O sa imong policy sa mga kabatanunan? Did you, makita ba nimo na this is the comprehensive package for education? What was that? What is that? If you had that before, what was that? And if you plan to do it now, what is that? Sa ato ang education na atay daghan nga mga educational assistants no from high school, college, na plastar na sa city government. Ang akong long-term plan is to have our own school, Tagum City College, para dili gyud sa to ang Mo ba na sa mga eskwelahan. unfinished na mga dream ni Mayor Leon? I don't know. I don't think so. I never heard of him mentioning that. So first time from your mouth na if ever God's will, no, I'll do this. Naghimo na ba mong feasibility studies for that? Sa kaning sabi ko nga long-term plan kasi wala pa ko feasibility study for that. But ang na-feasibility study is ang katong hospital. So you are planning Gusto ko po to kong establish hospital. City College Yes, at the Tagum same City time College. Tagum City Hospital? Yes. Why? Ang Tagum City Hospital kasi sa experience nato karong panahon na na mga death na dili dapat nahitabo had we have our own hospital na madalahan sa mga Can your era? pasyente. Kana ang naanay study. So kaya lang. Oo, kaya lang. And nalipay gani ko kay nakadungog pud ko kay governor sa iyang one of his speeches nga plano po siya mag-hospital in Tagum. So, kung gwapo kaayo na, no, mag-partner me. Miss Liners, you heard her right. She talked about herself, the programs, the governance, and the plans. Siguro, one last personal question. Politics here is a battle royale. Are you ready to die a cast with a male opponent? Yes. As pag-start yun na, gidawat na ko ang challenge, yes, I am ready to face him. I have to do this, not for myself, but for the people of Tagum City. Ma'am, people of Tagum City are listening to you right now. Ma'am, unsay mo mensahe sa ila? Sa mga pinalangga na kong Tagumenyos, ato ang ipadayon, ang ato ang nasugdan na positibong kausapan sa ato ang syudad. Otherwise, everything that we have worked so hard for will be put in vain. Sayang kaayo kung mawala ang tanan. So ato ang yung pumupili man taog leader, pilion nato ang leader nga naapoy kasing yun nga mo palangga sa katawhan na buhaton ang tanan just so that the people will live happy, that the needs of the people will be met, na mo-asenso ang katawhang Tagumenyos. Ma'am, thank you so much sa imong time. Newsliners, among gipakita sa inyo ang usa ka nawong sa politika sa Tagum. The previous mayors, mga lalaki. Karon is battle royale, usa ka lalaki o usa ka babae. Kamong mga taga-Tagum, kamoy naswitog asa padulong ang rinda sa paghamanan sa Tagum City. Sa inyong isa ka boto, posible mag-antos mo sa tulo ka tuig or posible magmalipayon mo sa sulod sa tulo ka tuig. Ako si Edith Cadoaya, maayong adlaw ka rin tanan, and stay safe!